Welcome back to my channel. And yes, kumusta mga kaibigan at mga palangga? At today, mag-unbox tayo ng produktong binili ko sa tights.no. Kita nyo ba? Hirap naman ito. Ayun. Tights.no. So, yung mga binili ko is Bumpro Power Up Tights, medium size. The price is actually 1,000 crowns for 2 pieces or siguro mahigit. But I only bought them for 400 crowns. Dalawang peraso na yun for 400. So, hindi na rin masyadong mamahalin. The next one is Stardust Beauty Boost. Ano naman siya, yung parang collagen product. 3 piraso binili ko. And then the third one is Stardust Night Burner. Food supplement to help me burn the fats and calories during nighttime. The fourth one is Stardust Sleeping Beauty. It is because nahirapan ako matulog, so kailangan ko ng pampatulog. This is not a sleeping pills, but it helps me to boost my siguro pampatulog. The next one is Stardust Hair Vitamins. I lost a lot of hair after giving birth. Postpartum period. And then Sunrast Barley Grass Powder. So, since breast cancer patient, I wanna try this barley grass powder kung it's very helpful ba talaga. So, let's try to see what they look like or how they look like. So, the one that I bought is Stardust Night Burner. I love the packaging, black marble, and then how many pieces is this inside? I don't know. If it says 90 capsules, and you have to take this 1 to 2 capsules before or during nighttime, and pwede din naman isa, pero pag gusto mo talaga ng very effective, so try to take 2 capsules. The reason na bumili ako nito is hindi naman talaga ng fat burn ako dito. Pero nabasa ko kasi sa review na maganda din yung health benefits, and especially sa pagtulog ng pampatulog din. So, gusto ko lang i-try. Wala naman masama kung hindi magiging effective, di ba? Tapos, bumili din ako ng Sleeping Beauty. Stardust Sleeping Beauty. Ganito din. Yun nga, yung para daw for better sleeping. Kaya nga, sabi ko, diba, nahihirapan ako matulog. So, kailangan ko talaga bumili nito para i-try lang kung effective ba or magiging effective ba sa akin na may problema matulog, especially yung pampatulog. Okay, bumili din ako at the same time yung Stardust Beauty Boost. Collagen na naman siya. Alam nyo yung, kasi gusto ko rin yung may boost yung skin tone ko, tapos mapaganda yung kuko ko, the nails, and then at the same time yung buhok ko. Kasi nga sabi ko sa inyo, I lost a lot of hair after giving birth. So, and I am still at the stage of postpartum. And then I ordered Stardust Beauty Bear.
ano naman siya, yung hair vitamins, yung gummy bears. Pink marble naman yung packaging ng bottle niya. So guys, I am very excited na i-try yung mga products na in-order ko from Tights.no. So, I really hope na magiging effective or sana man lang kahit isa sa kanila merong effect sa katawan ko. Kasi kapag meron talaga, so kahit may kamahalan, why not I should buy it? Kasi naman, maganda pala yung benefits sa katawan. Diba? So, the last din yung isa is sa food supplement. Ito yung the last one, yung barley grass powder. So, gusto ko siya i-try. Pwede siyang i-mix sa smoothie, gawing juice, or di kaya sa iba't ibang pagkain. So, nakalagay dito is, ano siya, vegan. So, at ito din yung pantalon. The tights. So, oh my God. Ano siya talaga yung tights na ganito. What the? Ay, ang ganda. Maganda pala kasi ang ganda ng quality ng pants niya. Pang-training talaga. Tapos meron pa siya, reflex at saka dito. Pwede siya pang labas na pang-training. So, guys, na-excite ako gamitin. So, ito lang naman yung mga produkto na in-order ko. So, sana meron talaga mag-effect sa katawan ko. Sabi ko nga, diba? Pero antay-antay lang. It takes time naman. Pero kailangan din naman natin pagtrabahuan kasi kaya nga ako bumili ng tights. Hindi naman yung ibig sabihin na bumili ako ng fat burner. Ng night burner. Dito na lang ako aasa. Kaya ako bumili ng tights. Kasi magte-training ako, mag-exercise ako, mag-lose weight talaga ako na pinagpawisan, pinaghirapan. Alam niyo yun. Anyway guys, salamat at may time kayo na panoorin yung video ko na ito. At sana hindi kayo na bored. Well, anyway, boring naman ako. So, wala kasi gusto ko pang i-improve yung pag-video ko. Salamat na sumusuporta kayo sa akin. I hope na matulungan niyo ako na i-improve din yung videos ko. So guys, just comment below kung ano pa yung gusto niyo i-upload ko na videos. So, na i-request niyo. So, maraming salamat. I just want to wish you a happy weekend kasi ngayon is Friday. So, God bless us all and always stay strong. And by the way guys, ingat palagi ha kasi andyan pa rin si Corona. Baka makalimutan nyo. So, yung social distancing, washing hands, sanitizing, very important. Kaya, laging tandaan na huwag pabayaan ang sarili. You have to take care of yourself. God bless.